So we are back again, guys. So yun na for today's video. And dito tayo ngayon nag-intro sa Manawag, kung alam nyo to, sa Manawag Church. And yan, dito tayo nag-intro kasi dumaan muna tayo dito bago tayo punta ng Baguio. Yun yung topic natin ngayon, punta tayo ng Baguio ngayon. Ayun, dumaan muna tayo dito, konting prayers kasi bawal namang bawal pumasok sa loob. Kaya dito muna tayo sa labas, sa may labas. Yun, aakit tayo ng Baguio ngayon. Tatry natin pumasok ng Baguio ngayon, guys. Then, kung papayagan tayo. Nope. Kasi may nakita ako sa Facebook na pwede na raw pumasok sa may Region 1. Lahat ng mga Region 1 tourists. Yan, so, yan, lalarga na rin tayo maya-maya. Yan. Kita-kits na lang tayo sa mga stopover natin. Then yan, kita-kits. A few moments later. Guys, dito na ako sa Baguio. Parang may naamoy ako hindi maganda. Dito na tayo sa Baguio. It's a prank. Takira. Hindi tayo pinayagan makapasok ng Baguio, guys. Yan, tignan nyo na lang yung view. Yan. Pero tayo ngayon sana ipadaan papuntang Marcos yung shortcut. Bagong daan. Yan. Enjoy nyo muna itong mga view. Tangina, guys, hindi tayo pinayagan. Nakalagay naman dun sa nakalagay naman dun sa pangalan nito. Sa my Facebook, open na for Region 1. Wala naman masyadong explanation dun. So yun, ang alam naman natin, pwede na. Bad trip. Bad trip. As in bad trip. Yan, guys, tignan niya ako kung nasaan ako. Yan, puro bundok. Daan. Ang kanyan, mukhang paahon na dyan May mga kunting mga motorista naman dito. Guys, bad trip. Kamis, bad trip ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hindi ko alam kung anong patutunguhan itong vlog na to. Sayang. Kala ko talaga, guys, makakapasok na tayo pero bandang Rosario La Union na checkpoint ako. Then yun, sinabi kuha ka lang ng tawag doon, passing, hindi siya travel pass, basta parang something ganun. Then yun nga, nung kumukuha na ako, sinabi naman na hindi nila ako papayagan. Kasi tinanong naman nila kung ano reason ko. Alam niyo ba, guys, kung ano sinabi ko? Sinabi ko magbablog lang. Ay, tinawanan ako. Guys, tinawanan ako. Then yun. Sabi na lang nila na hindi po valid reason yung reason nyo kung ba't kayo aakit ng Baguio. Kasi mga essential lang daw ang pinapayagan nila. Yun. Palpak. Hindi ko alam kung saan ang patutunguhan nito, guys. Pero mukhang try natin doon. Mukhang maganda doon Tatry na lang natin lumibot doon. Kasi sabi naman nila, papuntang dyan, Cannon Road. Yan. Guys, ang ganda dito, solid. Kukuhanan ko to na picture. Baka itinagamitin natin thumbnail. Yan. Try natin pumanik doon. Kasi mukhang maganda. Then sabi naman nila is tawag dito, papuntang Cannon Road daw doon. Pero hindi ko alam. Ang alam ko sarado ang sarado yung Cannon Road Then ang Marcos Highway doon, basta What? Bro, what are you talking about, man? iikot ka pa doon. Kaya wala na daw ditong madadaanan na sakaling dito tayo pupunta, talagang Cannon Road ang labas natin. So yun, explore na lang natin kung ano meron dito sa bagong daan na to. Ito, may ginagawang daan dito Kung nakikita nyo, dun yung yun yung Rosario na mahabang bridge. Yun. Then may iikutan ka na parang basta iikot ka. Bababa ka sa tulay, tapos yung diretso na dito. Kaya tatry na lang natin kung ano makikita natin dun. I-explore na lang natin. Hindi na tayo po siguro akit ng Baguio. Wala, X na. So yan, guys. Tignan na lang natin.
So yun guys, alam ko na. Yung pinanggalingan ko pala na tulay, Rosario La Union pala yun. Yun yung baba ng bridge nun, dun ka iikot. Then mapupunta ka dito. Sayang na checkpoint tayo. Kung alam ko lang dito na ako duman para hindi ko nadaanan yung checkpoint. Ayan guys, dito tayo umikot oh. Para malaman nyo. Yan. Pag mula dun, yan, ganun kita itay zoom to. Pag mula dyan, inikot natin yung bundok na yan. Inikot ko yung bundok na yan hanggang sa dumaan tayo dyan sa may mga bahay-bahay. Then dediretso ka na dun. Dediretso ka na dun, may highway na dun. And yun, lalabas ka na dito. Pakayanan Road pala to. Ito pala yung highway na to. Then yun, may mga napagtanungan ako. Ang sabi naman nila, ano daw, kung magagaling ka rin ng Pangasinan, shortcut na pala to. Shortcut na pala dun. Sayang, kung alam ko lang talaga. Kung alam ko lang, dito hindi na sana ako dito na sana ako dumaan para hindi na ako na checkpoint. Eh di nasa Baguio na sana tayo. Ayan guys, so kung nakikita nyo yun, alam mo yung feeling ko, alam mo yung aabot tanaw ko na province of Benguet, di ba? Guys, aabot kamay ko na eh, andun na tayo eh. Nasayang. So yun guys, yun, nag-take na lang ako ng picture para remembrance. Then ayan, halos walang dumadaan kasi ano daw dun sa isang checkpoint na nadaanan ko sa may Manawag, ang sabi is no movement day pala pag Sunday. Ang Sunday po pala ngayon eh, kaya may mga unti-unting dumadaan. Tingnan nyo naman, may mga paunti-unting mukhang galing Baguio. Sana all nakapunta ng Baguio ngayong araw. So yun guys, dito lang tayo sa may gilid. Yun, habang tinitignan yung yung border ng Benguet papuntang Baguio. Yan. Yun guys, dito na tayo sa sarap pumunta. Nakakayak, bad trip. Ano, dapat nandun na ako eh. Yun guys, ito yung mga makikita mo pag nandito ka. Guys, bad trip. So ayun, siguro tingnan, nakapambahay lang talaga ako, literal na pambahay. Medyo effective naman siya eh, kasi may mga daanan akong mga tanod. Tapos nung hinaharang yung mga dumadaan. Ano naman siya, tawag dito ay, nakita nila ako nakapambahay lang. Yun, pinapasok naman nila. Akala siguro nila residente ako dito. Buhay. Sayang talaga. So yun mamaya prepare na lang tayo. Prepare na lang tayo, then uwi na rin tayo agad. Kasi medyo makulimlim dito eh. Medyo makulimlim kung nakikita nyo lang. Medyo makulimlim dito. Then mag-aano lang din ako. Susuot ko yung kanina para in case na mas protection ko. Nasayang eh. Yun na yun eh. Pero guys, ang ganda ng view dito. Solid. Then yun, wala tayong videographer ngayon, wala tayong photographer kasi ay cameraman. Tawag dito, naka day off. Sana all my day off. So ayan guys, pagmasdan nyo muna. Guys, solid. So yun yung welcome to Benguet. Ayan. Yun guys, babalik na tayo siguro ng balik na tayo ng Pangasinan. Uwi na tayo kasi anong oras na rin eh. So yan, siguro dun ko na lang din tatapusin yung yung vlog ko. Yan, mamaya kita-kits. Ingat na lang sa atin sa daan. Ciao. So yun na guys, no, nandito na tayo sa bahay. Yun, mission failed tayo.
Wala, walang magagawa. Ganun talaga. And siguro, dito ka na tatapusin yung Chum! Hoy, Chum! Hoy! Hoy! Gising na! Nung oras na, tulog ka pa rin, nanaginip ka ata. oras na. 5:40 na. Saan ka naginip ko, boy? Ano pa panaginip mo, boy? Punta raw ako ng Baguio. Gago. Punta raw ako tapos hindi ako pinapasok. Panaginip lang yan, tama. Doon na. Luto ka na ng kanin. Buti na lang, panaginip yun. Sayang nga ako ng gas. Di ba ako kinukuhanan? Naka-vlog ba tayo? Naka-vlog ako habang natutulog. Yung blinag mo ba yung tulog ako? Panaginip ko? Binakon kita ng oras na. So yun nga guys, no? Kahit panaginip na. Kahit panaginip lang yun, subscribe. Peace! What?